it's time for DJ Rocky's Secret Files. Inalok akong magpakasal ng girlfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Jiro at ito ang aking secret file. Babe, niyakap niya ako bigla. Napangiti naman ako sa mga ginawa niya, so niyakap ko rin siya. Yes, babe. Tanong ko. Hinaplos-saplos ko ang likod niya. And after that, hinalikan ko siya sa noo. Napangiti naman siya sa ginawa ko. Wala, babe. I just wanna hug you. Sabi niya, nang merong tonong malambing. Doon ay mas lalo pa niyang hinigpitan ang yakap niya. Ano ba yan? Hindi ako makahinga. Pagrereklamo ko na ikinatawa niya. Tumawa siya ng malakas at sinabi niyang, I love you. At idinampi niya ang kanyang labi sa aking labi. Doon ay nakaramdam ako ng kilig. Oo, lalaki ako. Pero pag ginawa to sa akin ng girlfriend ko, asahan mo, mag-iisip babae ako, lalo na't pag kinikilig. Nginitian ko muna siya bago magsalita. At kita ko din ang bawat pagnanakaw niya sa akin ng tingin na naging dahilan ng pag-iinit ng mukha ko. Babe, kinikilig ako. Sambit ko. Pero naudlot akong magsalita dahil bigla na siyang nagsalita. Pakasalan mo ako? Marry me. She said out of the blue. Tumindig ang mga balahibo ko dahil sa mga narinig ko. Doon ay hindi ko napigilan ang magtanong. Babe? Tanong ko. Bago niya ako sagutin, ay kinurot niya muna ang magkabila kong pisngi. Hinalikan niya rin ako ulit sa labi. And after doing all those things, sinabi niya ang kanyang rason. Babe, my only dream is to use your surname. I want to use your surname. Vehico. Gusto ko maging last name din, yung last name mo. Paano? Tanong ko. Marry me. Pag-uulit niya. So after hearing the reason, niyakap ko siya. Dinampian ko din ng tingin ang kanyang magandang imahe. Napapangiti na lang ako kasi hanggang ngayon, patay na patay pa rin ako sa kagandahan niya. I'm in love with this girl so bad. I will marry her. Gagamitin mo din yung surname ko, Brianna. Magantay ka lang. Sambit ko sa napakalambing na tono na nagpalawak ng ngiti sa kanyang labi. Promise? Nanlalaking mata niyang tanong. I promise, sabi ko.
Matapos gumawa ng pangako sa isa't isa, ay muli naming pinagtagpo ang labi naming dalawa. Days, months, years have passed. Here we are at the church, witnessing one of our special days. Tama. Nasa simbahan kami at eto na nga ang pinakahinihintay naming araw. Nakangiti akong sumusuri sa suot-suot ko. Sinuri ko ang barong na suot-suot ko at napangiti na lang ako kasi bagay na bagay ito sa akin. Napaayos ako ng tayo nang magtanong si Father sa loob ng simbahan. At ang sabi niya ay, "You, gentleman, do you accept this woman to be your wife? For better and for worse." Pagtutuloy ni Father sa sinabi niya. Umalingaw-ngaw ang boses na nagsasabing, "Yes, Father. Yes. Yes." Sinulyapan ko si Mama at napangiti na lang ako nang marinig ko ang mga sinabi nila. At ang sabi nila ay, yung panganay natin, ikinakasal na. At dumako naman si Father sa babae. "You lady," pambungad ni Father, na pumukaw sa atensyon ng lahat. At ipinagpatuloy niya ang kanyang sinabi, "Do you accept this man to be your husband?" After Father asks you the same question, tumingin ka muna sa direksyon ko. Kitang-kita ko ang lungkot sa iyong mga mata. Lungkot na ngayon ko lang nakita. Yes, Father. The moment you said those words, my tears started to fall. Hindi dahil sa tuwa, kundi dahil sa lungkot. Bakit ka magpapakasal sa ibang lalaki? Imbes na ako ang pakakasalan mo. Ang masakit pa doon, kuya ko ang nasa harapan mo ngayon. Bunso? Pagtatawag sa akin ni Mama. Nilingon ko siya nang siya'y magsalita. At ang sabi ni Mama ay, "Ikinakasal na ang kuya mo?" Binigyan ko na lang si Mama ng pekeng ngiti. At ang sabi ko ay, "I'm happy for them, Ma." Matapos kong sabihin yun, ay muli kong nilingon ang dalawang taong nasa harapan ng altar. "I'm sorry." Kita kong bigkas ni Brianna sa kalayuan. At doon, napaiyak ako uli. Aksidente lang naman, diba? Aksidente kang nabuntis ni Kuya. At dahil mahal ka ni Kuya, at para na rin sa anak mo, I decided to let you go. Alam kong masakit, but it is the only right thing to do. Ayaw kong lumaki ang pamangkin kong broken family.
And then maya-maya pa, ay nagsihiyawan na silang lahat. Mabuhay ang bagong kasal! After seeing you kissing my kuya, naalala ko ang pangako natin sa isa't isa. My only dream is to use your surname, babe. Gusto kong maging apelido ang apelido mo. Natupad naman natin, 'di ba? Ginagamit mo na rin ang apelido ko. Hindi bilang asawa ko, kundi asawa ng kuya ko.